Hoy, ikaw! Umalis ka nga dyan sa pwesto ko. Manunod ako. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Wala po, kuya. Wala naman pala eh. Ikuha mo nga ako ng tubig. Sige po, kuya. Bilisan mo ha. Nauuhaw na ako. Ito na po, kuya. Ba't ang tagal mo? Para kang pagong. Ang kupad-kupad mo. Umalis ka na nga dyan sa harap ko. Di ko nakikita yung pinapanood ko. Teka, nakapagluto ka na ba? Hindi pa po, kuya, kasi wala pa po si nanay na malengke pa po. Anong klaseng buhay ito? Parehas lang kayo ng nanay mo. Magkupad gumalaw. Sige na. Umalis ka na dito sa harap ko. Istorbo ka sa panonood ko. Mahal, pupunta pala ako sa bayan mamaya. May bibilin ako. May ipapabili ka ba? Meron, mahal. Wala na pala akong pangait ng balbas ko. Bilhan mo nga ako kahit isa lang. Sige, mahal. Yun lang ba? Oo, mahal. Yun lang ang ipabibili ko. Kuya, bilhan mo nga rin ako ng pabango ko. Kahit isa lang. Franz, di ba kabibili mo lang nung isang linggo? Naubos mo na kaagad? Kuya, kailangan nating maging mabango lagi. Ikaw naman, Franz. Dapat kunti-kunti lang yung nilalagay mong pabango. Kasi kapag sobra, masakit sa ilong. Sige na kuya, bakit si Tina? Binilhan mo, ako hindi. Franz, hindi naman sa ganon. Kailangan kasi ng ate mo. Bakit ako kuya? Hindi ko ba kailangan, ha? Pero Ang Franz... sabihin mo lang kuya, ayaw mo akong bilhan. Franz! Hayaan mo na, mahal. Bibilan ko na lang siya mamaya. Sige, mahal. Salamat. Tina, pakilabhan nga din tong mga damit ko. O sige, akin na. Bilisan mo maglaba dyan ha. Gagamitin ko yan bukas. May lakad ako. Aba, Franz, kung makapag-utos ka naman, baka pwede igalang mo naman ako. Igalang? At sino ka ba para igalang ko? Sabit lang naman kayo dito sa bahay ha. Kaya wag nyo akong ginaganyan. Kaya kung gusto mong tumira dito, sumunod ka sa mga pinapagawa ko. Oo, Franz. Pasensya ka na. Sige, lalaban ko na itong mga damit mo. Ayan, marunong ka naman palang sumunod eh. Kaya wag na wag mo akong tinatarayan ha. Akin din tong pamamahay na to. Tandaan mo yan. Ang tagal naman ng taong yon. Asan na kayo si Franz? Oh mga pre, Ang tagal mo naman, Franz. Kanina ka pa namin hinihintay. Oh. Ang pangit ata ng timpla ng mukha mo ngayon, pre. oo nga pre, yung mga sabit sa bahay, mga walang pakinabang. Yun bang asawa ng kuya mo at anak niyang tinutukoy mo, pre? Eh sino pa nga ba? Mga panira ng araw, wala nang magandang ginawa. Alam mo, pre, kung tinik sila sa lalamunan mo, palayasin mo na sila. Alam mo, tama yung iniisip mo. Total, wala naman silang ambag. Oh, di ba? Para mawala na sila. Para wala ka nang iniisip ng mga sabit. Mahal, pwede ba kitang makausap? Sige, mahal. Bakit? May problema ba? May sasabihin sana ako sa'yo tungkol kay Franz. O bakit si Franz? May nangyari ba? Oo, mahal. Hindi ko na kasi matiis yung mga ugaling pinapakita niya sa akin. Bakit? Ano bang nangyari? Sabihin mo. Kahapon kasi, medyo nagkasagutan kaming dalawa.
Ano? Para kasing hindi niya na ako ginagalang. Kung itrato niya kasi kami ng anak ko, parang alila kami sa kanya. Ikaw kasi mahal. Masyado mo kasi siyang niluluwagan sa mga ginagawa niya. Pagpasensyahan mo na siya, mahal. Simula nung iniwang kami ng mga magulang namin, nagkaganyan na siya. Hindi ko naman siya masisi, kaya ako na yung humihingi ng tawad sa'yo. Hayaan mo at kakausapin ko siya. Sige, mahal. Tara, kain na tayo. Nakapagluto na ako. Sige, tapusin ko lang tong ginagawa ko. Sige. Mahal. Oh, aalis ka na, mahal? Oo, mahal. Baka mahuli pa ako sa pupuntahan ko. Sige, mahal. Mag-iingat ka. Sige. Aba, sarap buhay ang mag-ina ah. Habang wala si kuya, ganyang ginagawa nyo? Ikaw, Tina, pasimuno ka kasi. Ano to? Bahay bakasyonan? Mga walang pakinabang? Kung makapagsalita ka naman, Franz, nakakasakit ka na ng damdamin. Ginagawa naman namin ng lahat para maging maayos sa pakikitungo namin sa'yo. Pero anong ginagawa mo? Kumakaasta ka, parang alila kami sa'yo. Anong pakialam ko sa inyo? Alam mo, kung hindi kayo makatiis dito sa bahay na to, lumayas kayo ng anak mo. Hindi namin kayo kailangan ni kuya. Oo, talaga naalis kami. Dahil hindi na namin matiis ang masama mong ugali. Sige, lumayas kayo dito. Wala namang pumipigil sa inyo eh. Dapat nga noon pa eh. Sige, umalis kayo! Layas! Tina, Franz, anong kaguluhan to? Aalis na kami ng anak ko dito. Dahil hindi na namin matiis ang pagalipusta sa amin ng kapatid mo. Totoo ba yun, Franz? Ay, sinungaling yung babaeng yan, kuya. Hindi ko sila pinapalayas. Ako nga ang pinapalayas nila, kuya. Sinabihan pa niya ako ng masasakit na salita. Mahal, paniwala ka sa akin. Kuya, sinabihan pa niya ako ng walang pakinabang at batugan. Hindi, mahal. Hindi ko kayang gawin yun sa kanya. Magtigil nga kayong dalawa. Sandali, may kukunin lang ako. Itong cellphone na to, ito ang katunayan kung sino ang nagsasabi sa inyo ng totoo. Itinago ko ang cellphone na to para mabantayan ko ang galaw ninyo. Ikaw, Tina, pasimuno ka kasi. Ano to? Bahay bakasyonan? Mga walang pakinabang? Kung makapagsalita ka naman, Franz, nakakasakit ka na ng damdamin. Pero anong ginagawa mo? Kumakaasta ka, parang alila kami sa'yo. Anong pakialam ko sa inyo? Alam mo, kung hindi kayo makatiis dito sa bahay na to, lumayas kayo ng anak mo. Hindi namin kayo kailangan ni kuya. Lumayas ka dito! Ikaw yung walang pakinabang! Kahit kapatid kita, kaya kitang tablahin kung ganyan ang ginagawa mo! Kuya, wag naman. Wala akong matutuluyan. Pwes, maghanap ka! Ang laki-laki mong batugan! Lahat ginawa ko sa'yo! Pero anong ginawa mo? Lumayas ka dito! Bahay ko din naman to, kuya. Bahay? Bakit? Ano ba ang ambag mo dito? Di ba wala? Isa ka lang naman palamunin! Tina, kuya, pasensya na. Bigyan niyo naman ako ng isang pagkakataon. Hindi! Kailangan mong tumayo sa sarili mong mga paa. Hindi yung nakadepende ka sa akin. Lumayas ka dito! Baka kung ano pang magawa ko sa'yo.